No maintaining balance and no kaltas from YouTube. Dito lang yan sa Hello Money App. Ang Hello Money App po ay partnership ng AUB, Asia United Bank. Later po, ipapakita ko sa inyo yung proof na talagang walang kaltas from YouTube sahod. So, first is mag-download kayo ng Hello Money App sa Play Store. Once na-download nyo na po yung app, eto po yung lalabas. So, i-click nyo po yung apply now para maka-create kayo ng account. So guys, eto po yung paalala ni Hello Money App na dapat po ay stable yung internet connection nyo and prepare kayo ng valid ID at prepare kayo for video capture. Then, you must be at least 18 years old. So, after po nyan, tatanungin ka kung ikaw ba ay Filipino citizen. At yung ID po na gagamitin nyo, dapat po talaga is valid. At makikita nyo dyan sa ID type ang option kung ano yung dapat na gagamiting ID. At dito po sa step 2 is about yourself. So, ang ilalagay nyo is yung inyong buong pangalan, mobile number, and email address. At sa baba, gagawa kayo ng inyong password. After po nyan, magte-text at mag-i-email si AUB for verification. Pagkatapos nyo pong ma-verify, dito naman kayo mag-fill up ng inyong details. At ihanda ang sarili para sa video recording. At dito sa last step, you may sign, check box, then submit. So, after nyan guys, ite-text ka ni AUB na approve na yung application mo. At once approve ka na, pwede mo nang maklaim ang ATM card mo sa AUB branch. Ipapakita mo lang sa teller yung text message ng AUB. By the way guys, ang bayad ng ATM card is 100 pesos. Then, magdi-deposit kayo any amount sa ATM card for activation. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung proof ko na talagang walang kaltas from YouTube. Nung cliname ko ang ATM card, nag-deposit ako ng 200 pesos. Then, after a week, nag-transfer ako sa GCash ng 172. So, ang balance is 28 pesos na lang. At ito yon. Yan na lang po yung naiwan kong balance while hinihintay ko yung aking sahod. Ito po yung aking last payment ng month of March. And imo-multiply natin yung ating dollars na 615.60 times yung rate na 48.35. Yan po yung rate ng AUB. So, ang total is 29,764.26 plus yung ating balance sa AUB na 28. So, yan po yung ating total. Wala po siyang kaltas. Talagang wala, as in. So, yun lang guys. Kung nagustuhan mo ang video, just leave a thumbs up. Then, comment down below sa mga gustong magtanong. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa lahat ng i-upload kong videos. Thank you for watching. God bless.